Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Hello and welcome to my YouTube channel again, guys. We are going to Korea. Yeah, Korea. And we'll see kung ano po ang maisishare ko sa inyo from Korea. See you later. Hello and welcome back from Korea. And andito na tayo sa kitchen. Ang bilis lang, ang lapit lang pala ng Korea. So ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay isang Korean food. Ito po ay galbi jjim o Korean beef stew. I'm going to show you how to make the Korean beef stew or galbi jjim. So ito po yung mga ating mga sangkap at mga ingredient na kakailangan. Siyempre meron po tayong beef spare ribs, kaya lang chinap ng butcher ng pangkaldereta kaya maliliit. Ayan, lumiit tuloy, pangkaldereta ang chop Tapos green chili, ito po ihahatiin lang natin mamaya, at yung the rest gagarnish lang po natin kasi masyadong maanghang pag yung ubusin natin na ihalo. Saka meron po tayong green onions, black pepper. Ito po ay optional lang. Kung gusto niyo maanghang, lagyan na ng ganyan. And of course, we need the brown sugar para medyo matamis. We have the onion, ginger, and the garlic. And also we need the carrots and the pears o piras. Yung pears natin mamaya, guys, i-grated natin yan mamaya. Yun, para yun ang magiging parang sarsa niya o ano. And also we need the sesame, toasted sesame seeds. At yung panimpla natin ay Kikoman sauce. Kikoman po siya, hindi yung normal na toyo. Ito po gamit ko yung Kikoman para iba yung lasa niya. Also we need the oyster sauce at saka yung sesame oil. So yan po ang ating mga sangkap na kakailangan sa ating Korean beef stew. And shall we go to the next steps? So imamarinate lang po natin yung ating beef with lagyan po natin itong Kikoman soy sauce, saka yung oyster sauce, saka po yung brown sugar. Lagyan po natin ng konting sesame oil, konti lang. Lalagyan po natin ulit mamaya.
i-set aside lang po natin muna siya habang magpe-prepare po tayo ng ibang ingredient. Magigisa na po tayo. Igigisa po natin yung ating mga onions, garlic, ginger at saka yung karne. At saka palalambutan na po natin yung ating karne. So, habang naghihintay po tayo ng ating pinapalambot, mag-set muna tayo para lalong sumarap yung ating niluluto. So guys, yeah. Palalambutan lang po natin yung ating karne. At pag lumambot na, saka natin i-add yung ating the rest na ingredient.
Tikman na po natin yung ating galbi jjim o Korean beef stew. Ayan guys. Ang sarap ng flavor. Yung tamis at saka anghang. Tamang-tama lang. Ang butuada. Perfect ang pagkakaluto ng galbi jjim. Siyempre, mas masarap pag ipapartner natin sa kanin. Meron pa akong rice dito. Malambot ah. Oh yeah. Sarap. Guys, Korean beef stew. Kung gusto po nyo subukan, yung ingredient at saka yung mga recipe, nasa description ko lang po. At tingnan nyo lang doon sa description ko at doon lahat ng mga sangkap o ingredient itong galbi jjim o Korean beef stew. Harap. Guys, come on! Kain tayo! Okay. Kakain na po kami at kailangan ko na magpaalam. So, sa mga kaibigan ko, patuloy lang po sa subaybay at pag-play ng aking video kung gusto niyo matikman yung ibang putahe. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na at matitikman niyo yung mga masasarap na pagkain dito sa aking kusina, aking channel. Tulad nito, Korean beef stew. See you on my next video guys. At enjoy. Yeah.